130 ang per kilo ng ating tilapiyang Pampanga. So, 120 naman po ang per kilo ng ating balsa galunggong. Good morning. So, magkano yung maya-maya mo? 120. So, 120 ang per kilo ng maya-maya. So, magkano ang tumpukan? So, 100 pesos ang mga tumpukan po dito, no? So dito magkano? Yun, 150 ang per kilo ng ating alimasag. Noon, lalaki. 150 ang per kilo, no? Magkano ang kilo dyan? O, yun, no? Dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo, 140 ang per kilo. Sa dalagang bukid, 140 lang kilo. Ayun, shout out. Dalagang bukid, 140 lang, 140. Bitilya. Mapula-pula asan yan, busing. Bitilya, parehas lang. 140. Oo. So sa bitilya po natin ang per kilo ay 140, oh. 140 na lang kilo, parehas lang. Sariwa yan. So maganda ang ating mga isda ngayon, no? 140 lang. Mura lang oh. So magkano yung tumpukan natin? Lang yan. 100 pesos na tumpukan po ng bangus pandaing, no? So dito per kilo. Piso, may libreng daig. Ayun, no? Libreng daing daw ang ating mga bentahan po dito ng daing na bangus, no? Kilo. Ayun, no? 120 ang per kilo. Ayan, no? So napakaganda ng lapo-lapo natin, no? Ang ganda po ng laman sa halagang 120 ang per kilo. So ito po yung mga ulo ng isdang kabayo. Piso, talangkaw. 120 lang, pre. Dorado yan, ha? Dorado, no? Yung tatawag natin na isdang kabayo, no? So sa isdang dapa mo, Yeah, 120. yun, 120 rin po ang per kilo ng... So magkano ang kilo natin ng hipon, boss? Hindi naman ha. 240. Sa malalaki? So sa malaki po ay 280 ang per kilo, no? So ilang kilong order? 2 kilo. Yun, 2 kilos na order po na hipon, no? Sa halagang 280, no? Malalaki na po yung mga hipon na yan. So magkano alakaak mo? 180. 180 alakaak, pati malakapas. 140 sa alakaak. Sa malakapas napakaganda, oh. 180 ang per kilo, no? Shout sa'yo, kuya, ha? Shout out. Shoutout sa Desert. Shoutout sa mga nakutulog pa. Ayun. So magkano per kilo dito? Per kilo, 280 po, boss. So 280 ang per kilo, no? Sariwang-sariwang isda. Yan po yung mga latag nila, no? So may mga hasa-hasa. Halo-halo po at mabibili nyo po dito, no? Pwede kayo bumili ng kalating kilo, 1 kilo. Yan po yung mga bentahan po nila dito ng mga isda, no? So dagsa po, napakarami, oh. Magkano hasa-hasa mo? 150 lang, boss Ayun, no? Lando. 150 ang per kilo ng ating Shoutout sa'yo, hasa-hasa. boss Lando. Mga alam ka sana ng kulay na babae nagmamahal sa'yo. Iyon. Shout out kay Boss Lando, mapagmahal. Sana all nagmamahal. So shout out sa iyo, Lodi. So magkano per kilo mo ngayon diyan? 100 lang to, idol. Murang-mura. So sa pusit lumot po natin, no, 200 pesos ang per kilo. So sa mga hipon mo magkano? Hipon. Ito, 280, 270. Ayun, yun po yung presyo, no, 280 270, no, ang per kilo ng ating hipon. At pusit lumot sa halagang 200 pesos. Yung talaba naman po, at ito ang laman, no, 100 pesos ang isang tabo. Boss Lando, sa ama ko. Yo, so shoutout sa mag-ama, sa mga apo. Ayun, shoutout sa mga lola, sa mga apo. Shoutout po sa inyong lahat. Ayun. So ito naman po yung laman ng ating tahong, no, napakaganda at matabang mataba. Yan. So magkano isang tabo? 100 pesos pa rin po ang isang tabo ng ating tahong, no? Boss, matanong, magkano yung kanduli? 200. So dito po meron pong panindang kanduli, no, sa halagang 200 pesos ang per kilo, no? So 20 pesos. Ayan. Pesos. Yan, kung mapapansin nyo, tilapanda namin, pinakyaw ng mga customer namin yan. So sa sibuyas natin, 50 pa rin po, kalating kilo, sulit na sulit. sa kamatis, 20. Yun, Medyo nagmura 20. rin kamatis natin, boss. sa iyong kalamansi, May 10, may 20 po. may 10, may 20 pesos pa rin po, no?
Yan, mura na rin yung kalamansi namin. Medyo So, bumaba. so dito naman po ang per kilo ng ating tilapyang Batangas sa halagang 100 pesos na kilo, no? Tandaan, bossing. Alright, so good morning po. Tayo po ay nandito po muli sa Malabon Fish Market, no? So update tayo ng mga panibagong presyuhan ngayong araw po ng Sabado. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at iikot kayo dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Alright, so sa mga oras na to ay marami na pong mga kababayan po natin ang mga namimili po dito, no? So alamin po natin ang kanilang mga presyohan pagkatapos po ng bagyo, no? So yan po ang ating mga kababayan na dumayo po dito. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. Tara, let's go! So buhay na tilapia, no? Tilapyang Pampanga. So shout out sa iyo, Lodi. So shout out kay Kagawad Eric Galliano, no? 'Yon. Yan ang mga pamatay na post. So thank you. So yan po yung mga tilapia natin na buhay, no? Sa halagang 120 ang per kilo. 130 yan. Bumaligtad lang, binaligtad na naman ang nakamotor. 130 yan, boss lang. So 130 ang per kilo ng ating tilapyang Pampanga. So 120 naman po ang per kilo ng ating balsa galunggong. So buhay na buhay po yung ating tilapyang Pampanga, no? Sa halagang 130 ang per kilo. So dito naman po ang ating mga bangus ay 140 ang per kilo. So sa tilapyang Batangas ay 100 pesos. Mukhang ngayon ka lang naglatag, ah. Grabe. So hipon ni Ate Potpot. Ate Pot, magkano ang hipon mo? Ba't walang tag price? Ayun, 300 pesos, no? Dito po sa malalaking hipon. So dito, magkano ito, Ate Pot? 250. So 250 po dito, no? Tapos 300 pesos. Ate Potpot, maraming salamat. Hoy! Boss, good morning. Ay, boss. Boss, So magkano yung maya-maya mo? 20? So 120 ang per kilo ng maya-maya. Kaya mga kaibigan, makita mo, boss Lando. So ang mga pagbabalik ng ating mga tindero at tindera dito sa Malabon Fish Market, no? So magkano ang tumpukan? Isang dala yan. Isang dala. So 100 pesos ang mga tumpukan po dito, no? So shout out kay Boss Alex Picarda. Nasaan si Andyan. Boss Alan? Boss Alan, wala si Boss Alan. Ah, wala. Baka sa linggo. Inuman na naman yun. Bukas. Bukas yun. Wala, Boss Lando, wala eh. Nung nakaraan dito ako, wala kay Lat. Tingin ko lahat kay bagsak eh. Ay, birthday na rin, pamangkin ko. Kaya kay Boss Joey, ano? So dito magkano? Boss, Joey. Wow, 150 lang kilo, siya daw. Yun, 150 ang per kilo ng ating alimasag ng lalaki. Oh. 150 ang per kilo, no?
So ang ganda ng alimasag natin, no? Yan, kay Papa Joe yan, kay Papa Joe. Alimasa. Maganda na ba panahon natin ngayon, Maslando? Next week, Ano yung panahon natin? Maganda ba? Umalis na si Enteng eh. nasa China na siya. China na. Hmm. Next week, meron na naman tayong papasok na panibagong bagyo. Bagyong Perdi. Next week. So shoutout sa'yo, Lodi. Ayan, Ayan, shout out po sa mga darling. So magkano ang kilo dyan? O yun o. Dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo, 140 ang per kilo. Shout out sa Dalagang Bukid, 140 lang kilo. Ayun, shout out. Dalagang Bukid, 140 lang, 140. Bitilya, Mapula-pula asan yan, busing. Bitilya, parehas lang. 140. Oo. So sa bitilya po natin ang per kilo ay 140 oh. 140 na lang kilo, parehas lang. Sariwa yan. So maganda ang ating mga isda ngayon, no? 140 lang. Mura lang oh. Bagsak presyo na oh. Maganda bigayan yan. Ilang kilo? So mababa pa rin ang mga presyo ng ating isda ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? So araw po ngayon ng Sabado. 130 to. Tapos 140. Ilang kilo, te? Dalawa? Sige. So ang kilo naman po ng ating hipon dito, no? 230. So sa tumpukan po ay 50 pesos, no? Sa balikan ni Alex. So dito po ay 270. Takuha may pusit ako, ha? May 20 kaya. Kaya kung bilang wala. Balikan mo, Alex. So shout out. Shout out kay Jeff Baliw. Oh, shout out kay Jeff Baliw, anak ni Mang Ramon. So magkano yung tumpukan natin? 100 pesos na tumpukan po ng bangus pandaing, no? So dito per kilo. Kilo, piso, may libreng daig. Ayun, no? Libreng daing daw ang ating mga bentahan po dito ng daing na bangus, no? Pwede niyo po ipadaing sa kanila ang ating mga tumpukan ng bangus. So tulingan po natin ay 100 pesos ang kilo, no? Baka mo yan. Sihi mo pa ako. Uy, alimasag, 200 ng kilo. Oh, yun, no? So 200 pesos ang per kilo po ng ating alimasag. So puro alimasag po ang ating nakikita dito sa Malabon Fish Market, no? So scallop. Scallop, 120 ang per pack po, no, ng ating scallop. So yan po yung mga isda pong latag dito sa Malabon Fish Market, no. So marami po tayong nakikita ngayong mga alimasag na talagang murang-mura po ninyo mabibili dito sa Malabon Fish Market. Ay. So magkano per kilo dito? 120. 120 sa maya-maya. Sa ulo, 80 lang sa ulo. 80 po sa ulo, no. Lapon-lapon, laki, oh. Yan, buddy. So napakaganda ng laman. Magkano? 120 lang bigyan na ito, mas lalo. 120 ang per kilo. Ayun, no, 120 ang per kilo. Ayan, no. So napakaganda ng lapo-lapo natin, no. Ang ganda po ng laman sa halagang 120 ang per kilo. So ito po yung mga ulo ng isdang kabayo. So, talangkaw. 120 lang, pre. Dorado yan, ha, dorado, no. Yung tatawag natin na isdang kabayo, no. So sa isdang dapa mo, Yan, 120. yun, 120 rin po ang per kilo ng ating isdang dapa, no? So, mura ang ating mga presyuhan ng mga bentahan po dito ng isda. So, yan po yung paninda ni Boss Ed, no? Ulo ng lapu-lapu sa halagang
So, tumpukan ng ating mga isdang dalagang bukid na lapad. 100 pesos. So, 100 pesos po yung makikita nyo po dito mga paninda, no? Puro 100 pesos na tumpukan. Boss, thank you. Maganda yan, tropa. Shoutout sa'yo, Boss Lando. Shout out. So, parami ang ating mga kababayang namimili po dito sa Malabon Fish Market dahil nga sa mura ang mga presyohan. Kahit na dumaan po tayo sa Bagyo, no, talagang mura pa rin po yung mga presyohan ng kanilang mga bentahan po dito ng isda, no? Ano, boss? Hindi mo ka binigay sombrero, boss. Alright, so dito po ay 50 pesos na kalahating kilo ng lansones, no? So 100 pesos ang per kilo. Ganun din po sa ating ubas na 50 pesos kalahating kilo. Bali 100 pesos ang mga kiluhan po dito ng prutas. Boss Lando Explorer. Ah, ikaw pala yun. Ano pangalan mo yan? Boss Lando Explorer. Sabi ko na ako, picture eh. Sige po, te, salamat po. So, shout out kay Pinoy Pandikit. So, 110 ang per kilo ng ating mga tilapyang Batangas, no? So, yan po yung mga presyohan ng ating mga isda po rito, no? Sa bangus po ay 130. Bangus Dagupan, no? So, makikita nyo po yung palikpik niya sa ilalim. Talaga makikita nyo. Yan po yung bangus Dagupan. So, yung mga makulay pink o malapit-lapit dito sa bangus, no? Yung po yung mga bulakan na ano na mga ibang latag. So, makakapili po kayo ng mga gusto nyo kung dagupan o bulakan na isdang bangus, no? Nag-market pa. Idol, magkano ang iyong tilapyang Batangas? 120 lang, idol. So, 120 ang per kilo ng ating tilapyang Batangas. So, shout out sa'yo, Lodi. Wala tayong masyadong mga ngayon. Yun, kasi busy ka ngayon. Busy pa, busy. Mamaya. Ayan, busy. So, yan po yung ginawa niyang tilapia. So, dito po, kapag bumili po kayo ng mga tilapia o bangus, libre na po ang linis, no? So, idol, salamat ha. Thank you. So, hipon. So, magkano ang kilo natin ng hipon, boss? 240. Sa malalaki? So, sa malalaki po ay 280 ang per kilo, no? So, ilang kilong order? 2 kilo. Yun, 2 kilos na order po na hipon, no? Sa halagang 280, no? Malalaki na po yung mga hipon na yan. So, dito yan sa boss natin, yan. Boss, thank you, ha. Pagkaong. Gagaong, malakapas, no? Saka alakaak. So, yan po yung ano. Eto, tumpukan yan, boss. Kilo, boss, kilo. Ah, kilo. Sari-sari po yan, no? So, magkano alakaak mo? 180 alakaak. Pati malakapas. 140 sa alakaak. Sa malakapas, napakaganda, oh. 180 ang per kilo, no? Panigi ko para sa 180. Yan, halo-halo po yan, no? Sa halagang 180 rin po ang mga per kilo, no? Nabayita, 120 lang ha. Yun, labayhita po ay 120 ang per kilo, no? Napakaganda ng labayhita, oh. Pupunan ni Kuya yung isda. So,
napakaganda ng labahita natin, no? Hitang-hita pag binili mo ito. Boss, salamat ha. Thank you. Alright, so mga per kilo po ng ating mga tilapiyang Batangas dito sa Malabon Fish Market, no? So yan po yung mga presyo na mga nakataging po sa kanilang paninda, no? So marami po mga isda ngayon dito sa Malabon. So yan po yung mga presyo, no? 120, 100, 130 at 120. Yan po yung mga per kilo ng tilapiyang Batangas. So dito naman po ang ating mga labahita ay 140. Sa bangus po na bangus dagupan ay 160 ang per kilo, no? So 100 naman po dito ang ating tilapiyang Batangas. So mga idol, busy kayo ha. So magkano hipon per kilo? 5 lang guys. Ha? 35. Eh magkano per kilo? So 250 ang per kilo ng ating hipon, no? So dito po ay sari-sari po mga isda, no? So pili po, pwede po piliin yung mga gusto po ninyo, tanigi. Ayan po, hasa-hasa. So 300 pesos ang per kilo naman po dito ng hipon, no? So shout out sa'yo, kaibigan. Shoutout mga May tumalon na butete. So shout out sa'yo kuya, ha? Shout out. Shoutout sa mga nakutulog pa. Ayun. So magkano per kilo dito? Per kilo, 280 po, boss. So 280 ang per kilo, no? Sariwang isda. Yan po yung mga latag nila, no? So may mga hasa-hasa. Halo-halo po at mabibili nyo po dito, no? Pwede kayo bumili ng kalating kilo, 1 kilo. Yan po yung mga bentahan po nila dito ng mga isda, no? So dagsa po, napakarami, oh. Madara, 150 na kilo. So sa po natin dito ay 150 ang per kilo, no? Sige po. 50 kilo, mother. Boss, maraming salamat, ha. Thank you. Gago, abuti ka dyan. Boss, magkano ang per kilo mo ng Boss asasa? Nando, mapagmahal. Shoutout sa'yo. So, bangus po natin dito, no? 100 pesos ang per kilo. So, tayo ngayon na kita nakita. Ah, sa Cavite? Ah, eh, parang tagal mo na. Hirap talaga, no? Sabi nga nila, di balik ka man nakawan, wag lang masunugan. Oo. May matitira ka pa talaga. Magkano asasa mo? 150 lang, Boss Ayun, no? Nando. 150 ang per kilo ng ating Shoutout sa'yo, asasa. Boss Nando. Mga alam ka sanang kulay na babae nagmamahal sa'yo. Iyon. Shoutout kay Boss Lando, mapagmahal. Sana all nagmamahal. Ito talaga, oh. Alright, so dito po ay 220 naman po ang per kilo ng ating hipon, no? Guys, gusto nila ka na lang guys. Kumuha na kayo dahil dito. Libre. Libre kiss. Libre panty. Lahat libre. So shoutout sa ating mga prepa, no? Shoutout nga pala sa tropa ko dito, boy. Ayun, shoutout. Boy, shoutout sa'yo. Opo, salamat ha. Thank you, thank you. Thank you. So, tumpukan po ng ating mga sili, no? 10 pesos. Te, salamat, te. So, shoutout sa'yo, Lodi. So, magkano per kilo mo ngayon dyan? 100 lang to, idol. Murang-mura. So, sa pusit lumot po natin, no? 200 pesos ang per kilo. So, sa mga hipon mo, magkano? Ipon. Ito, 280, 270. Ayun, yun po yung presyo, no? 280, 270, no? Ang per kilo ng ating hipon. At pusit lumot sa halagang 200 pesos. Iwanan mo kasi. So, boss, maraming salamat. Thank you. So, 250 ang per kilo ng ating hipon, no?
Alright, so may talong po tayo dito sa halagang 20 pesos ang kalahating kilo, no? Sa'yo, Boss Lando. So, shoutout sa'yo, boss. Shoutout sa kaibigan kong tomboy. Ayun, shoutout sa mga tomboy. Busy ang ating kaibigan kasi cellphone. Pogi, pero bumibili ng bra. Iyon, ayaw tumingin, busy. Love. Love, shoutout ka naman, love. Iyon. Ayaw niya pahinga muna daw. Alright, so magkano naman ang iyong hipon? 300 yan. So 300 na malaking hipon, no? 300 pesos ang per kilo, no? Boss, salamat. Ano mo na kaya? Oo, galing na ako doon. So ang ating pong scallop dito, no? 80 pesos ang isang plastic. Ayan. So ang ating talaba naman po, at ito ang laman, no? 100 pesos ang isang tabo. Boss Lando sa ama ko. Yo, so shoutout sa mag-ama, sa mga apo. Ayun, shoutout sa mga lola, sa mga apo. Shoutout po sa inyong lahat. Ayun. So ito naman po yung laman ng ating tahong, no, napakaganda at matabang mataba. Yan. So magkano isang tabo? 100 pesos pa rin po ang isang tabo ng ating tahong, no? Yan po yung mga latag po natin dito, no? So, pagkatapos ng bagyo at napakaraming mga latagan po ngayon ng isda dito sa Malabon Fish Market, no? Pati tahong at talaba. So, si Kuya nagtinda na rin po ng scallop. Ayan. 80 pesos lang po ang isang plastic, no? Kuya, maraming salamat. Thank you. So, kanduli. Boss, matanong ko, magkano yung kanduli? So dito po meron pong panindang kanduli, no, sa halagang 200 pesos ang per kilo, no. So yan po, meron pong tatampal, alimasag, labahita, no. So sa mga naghahanap po ng kanduli, dito po ay meron po mabibili, no, sariwang-sariwang kanduli, no. Kuya, salamat. So kuya, shout out. So ang ubas po natin dito ay kalahating kilo, 80 pesos. So 160 ang per kilo ng ating ubas, no? So may mga tumpukan pa rin po tayo dito sa halagang 50 pesos, no? Lemon at mansanas. So yan po, oh. So lansones po natin dito kalahating kilo, no? 50 pesos. So 100 pesos ang per kilo sa dragon fruit. Ayan. Yan po yung mga presyo ng kanilang mga paninda po dito, no? So, shout out sa'yo. Lodi, magkano yung nire-repack mo? Umaga sa'yo, boss. Magkano nire-repack mo? 20 lang yan, boss. Apatan na yan, boss. Ayun, no? Apatan na po na Manlaban sa aswang, lalo na pag madaling araw. bawang, no? Ah, 20 pesos. 20 Ayan. pesos. Yan, kung mapapansin nyo, tilapanda namin, pinakyaw ng mga customer namin yan. So, sa sibuyas natin, 50 pa rin, boss. Kalating kilo, sulit na sulit. sa kamatis, 20. Yun, Medyo nagmura 20. rin kamatis natin, boss. sa iyong kalamansi, May 10, may 20, boss. ayun, may 10, may 20 pesos pa rin po, no? Yan, mura na rin yung kalamansi namin. Medyo bumaba. So, paubos ng gulay mo. Opo, kaya nag-aapit kami, oh. Kaya nga, yun nga, oh. So, araw pa naman ng Sabado at talagang ating mga kababayan ay namimili dito sa Malabon Fish Market. Dahil mga mura ang mga presyuhan po ng kanilang mga paninda, no? So, ayan po ang ating mga kababayan na namimili dito sa Malabon Fish Market, no? So, shout out sa'yo, Ate Dayan. Shout out. Hello. Hello. So, yan po yung mga presyo, no? So, ang ating backbone ay 100 pesos na isang plastic o naka-repack. So, 130 naman po sa pakpak, no? So, ang ating bangus tagupan, no? 130 ang isang piraso. So, 180 ang per kilo ng ating tortillo. So, yan po yung mga presyo ng ating mga seafood sa Malabon Fish Market, no? So, tuloy-tuloy lang po ang ating pag-iikot at pag-update ng kanilang mga presyo dito sa Malabon Fish Market. So, dito po ay may 80 pesos na isang piraso, no? Yan po yung galunggo at meron din pong pompa, no?
Moy, magkano yung pompano mo? Mahal nga lang ang presyo ng pompano. So, yan po yung mga presyo ng ating mga gulay, no? So, shoutout sa iyo, Kamanaba Tiles. So, sa mga naghahanap pa rin po ng mga tiles na murang-mura at dito po ninyo mabibili sa Kamanaba Tiles Center, no? So, shoutout, Kamanaba Tiles Center. Kamanaba Tiles Center, lahat ng klaseng mga wear, pwede nyo. Tiles, CR, pinto, lababo. So, dito naman po ang per kilo ng ating tilapyang Batangas sa halagang 100 pesos na kilo, no? Ang ganda to, sariwa. So, galunggong. So, sa galunggong po natin, no, 180 ang per kilo at ang ating tulingan ay 150 na per kilo, no? Tandaan, bossing. Alright, so dito naman po ay hipon, 240 ang per kilo, no? So, dito sa kabila po ay 290. So, shoutout sa'yo, Boss Paeng. So, bagos mo ngayon, 120 ang isang piraso. So, sa per kilo, wala ka. Iyon, 120, no? 120 ang isang piraso ng bangus dagupa, no? Ito po, 100 pesos, no? So, ang ating yellow pintuna ay nagkakahalaga ng 170 ang kada per kilo. So, shoutout sa ating mga kababayan na namimili po dito sa Malabon Fish Market, no? So, Boss Paeng, may warranty yan. Oh, may warranty raw kay Boss Paeng. So, shoutout. So, yan po yung mga per kilo ng kanilang mga bentahan po ng seafood dito sa Malabon Fish Market. So, pwede pa rin magpagawa, magpa-boneless sa'yo. Ayun, masakit daw ang kamay ni Boss Paeng. Ayaw niya muna mag-boneless, no? Yan si Boss Paeng, talagang matibay. Ayan, so lapit lang kayo kay Boss Paeng at marami kayong mabibiling bangus dagupan. Ayan. Talagang pinagkakagulo ngayon si Boss Paeng sa kanyang panindang bangus, no? So, marami pong ating mga kababayan ang mga namimili po ngayon dito sa Malabon Fish Market ngayong araw po ng Sabado, no? Alright, so close out tayo, no? Alright, so sa sistema ng kalakaran ng bentahan po dito ng kanilang mga seafood sa Malabon Fish Market, no? Sa pagkatapos po ng bagyong Enteng. So nakita naman po natin ang kanilang mga presyo ay napakamura pa rin po dito sa Malabon Fish Market, no? So talagang ang ating mga kababayan ay naghahanap talaga ng mga murang presyo ng bilihin dito. So shout out sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. Shout out sa ating mga kababayan na dumarayo pa rin po dito sa Malabon Fish Market upang mamili ng mga murang presyo ng bilihin dito sa Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at shout out sa ating mga Team Burautan ng Carmen Planas, no? So, shout out sa inyo, Bornos TV, Lakay TV, Pelong TV, Tony Vlog, Elmo Vlog, Lakay Adventure, Papansin TV. So, shout out sa inyong lahat at lagi po kayong mag-iingat. So, hanggang dito na lang po. Enjoy and be safe. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update dito sa Malabon Fish Market. Maraming salamat po. Bye-bye na po. God bless.